time check, it's already 9:18 PM and currently papunta kaming bayan kasi masakit tong tiyan namin. Charot, nilarasanan lang namin si lolo ko. Hindi, totoo. Masakit ang tiyan ko. Nakabili na kami guys ng ano. Asan na si Mac Nichols? Akala ko si Mac. Fake news lang pala. Ang pangarap mo, di ba? Yung malaking Yakult. Delight. Ito yung binib... Ay, ito ba yun? Ganito ba yun? Ito yun. From Thailand? Yeah. Hey guys! So, ano yung mga labahan ko? Pupunta muna kaming bayan para lang mamili po ng grocery. Ano, nagguluti ko tayo. Kwarto tayo. Mamili ng paper plate and all that. Tapos, kailangan pa po namin mag-makeup. And then, concealer. Concealer sa mata. Ala, nakpoy, nagpulbo. Tama na yan. Huwag na magpulbo. Ash? Ash? Wow! Sayut! Roll over. Dali! Awante muna ay tanga trick. Ashi! Ash! Come, Ash! Good girl. Ay, good boy pala. Sorry, nasanay ako kila Peanut. Ang dami mong shake. Shake your booty. Shake your booty. Po, dito na po tayo sa Arquis. Hindi na Arquis. Mirage. Mirage Grocery Hall. Ay, Grocery Hall. Grocery store. Ito iba't ibang salad. Ilang peraso to? 25 pairs. Kuha tayo ng 100. Api kasi nagbabasit. 3.5. About this? 3.5 din. No. 3.5 din. Baka iso talaga, size siya. Ito latan. 95. 100 pieces. Pag di naman nagamit yan. Opo. Ayan. Maalikabok, best. This one. Tapos, kutsara tinidor. Ilang piraso to? 25. Ate ni, hindi datan. Ate, I want the styro plate yun. Ay, sige. Thank you. Ay, nandito nga. This one, oh. To. Tapos, this one. Also, ay, naapaw. Kurang manata na. Dami. Ilang piraso yan yung isang ganon? Maka 100. 100. Kuya, tigmama no ay tuy kwayo, kastuyo, o styro plate yo. Ate bilog lang. 100 din, no? Ah, the gym gayam best. There is the price there. How many pieces? Oo, di 100 point something. It's okay. Styro bowl. Uy, nya daytoy. Bowl. Medium ba daytoy? Ape No, this is small. Maliit. na sayad. Ay, hindi. Mommy bowl. Maliit yan. 1.75 or 2. Yan na. Bili pa tayo ng ano, ng gatas tsaka cream. Gatas tsaka cream. Kasi lang ngayon na creamy. Ay, ganun. Nag-kusina. Oh, learn from the mukbanger. Madam Mukbang. Mama ka na nga. Buba na siguro ang hanay kasi day. Kasi na lang na maminsan. Di ba mayonnaise pot lang? Kailangan. Makailangan ba ti mayo? Masarap pag mayonnaise para. O di, kumuha. Yung nakaganito na lang. Si Jen, hindi sila mayonnaise sa iyo. Hindi kami mahilig kasi sa mayo. Pero kahit konting touch lang ng mayo. Ito real mayo. Yeah. Kahit ano lang, konti lang. Ito oh, real mayo. It's mahal. It's mahal. Dilata na mayo. Best food that time. Best food. Kami baba. This is 79. 73. 44. No, that one.
This one na lang, 90. This is Yeah. enough already. Yeah, more than. Yeah. Yan. Mimiya! Cream, tsaka condense. Ano? What condense? You snap. Angel, Kuboy. Kubol? Kubel. Ayan po, so we are done with our groceries and we're heading inside the palengke na para bumili ng bagnet for the pasalubong and then we'll get oh my gosh, anya nga minan G kahit yung patupat? Yes, sir. Nga iyawid tayo? Patupat is the like that, a triangle. No, the triangle. Triangle kakanin. Ay, patupad sa amin yung binawa. Yeah, sinambong dahita dito. Ayam ni. Ay, oh. Kinyami mo kawan ti balot na nga taba. Ay, pobre. So, ayun na nga po, mahirap na po maghanap ng parking area. Yung pay parking puno na rin. So, punta tayo dun sa side ng malapit dun sa bahay nila ex-mayor. On that side, oh. Baka huliin tayo. Oh, that side, on the front. Ni, tricycle man. Ano ba talaga? Nagpapabigayan kayo, ah? Ito'y? Won! Balin? Won! Siya makamo. Charot. Damdama mo, ano din Lisensya ko. Mayor! Wala namang nakalagay na no parking. Sir. Ano nalagay ko? patupatan ti. Okay. May mabait yan. Hindi ko pilit damit ko, sir. Padada? Diba? Ito na yun, sabi ko naman sa inyo. Huwag kayo mahiya sa amin! Datarante? Sa inyo. Ay! Subukan nyo lang Oy, po. Jonah! Anya dito, yawit kayo lang. Diba? Ang iya. Relax po, sir. Pichi-pichi adi. Pichi-pichi. 100 talan ng tip. Ano, sir? Tig 100. Ano ba? Ang damo yung tinuturo ko, isang talir lang ginagamit ko dyan. Eh, paano- 5.20 ate? Talir ginamit ko sa iyo. Diba? Ano ko sa inyo, sir? Kaya kong ipaliwanag. Yan ang sir, ha? Ayun na. Sabi ko, sir, kung marunong ka magmasad, dipindi ko sa Opo, ang sa kagasal. Fitting mo guys. 150 ante. Ante, pinagin naman. Ang inabulpong ng Kastina Pong, ang basta-basta manila. Diba gano'n ko sa kagasal? Utsintahan na mo. Wow! Liza! Okay na yan. Ante, pinagin naman. Alam mo ng tip. Pwede ka talaga. Sasabot lang po ito yan, ha? Daging ko lang kayo, eh. Ni, nagjita patupat na nga nagado. See, I'm telling you. Ay, wanin. Tara na! Balik ko. 400 ante. Aghay kamot ati, kwami vlog ni YouTube. Manong kilo? Pagkagod walang dumantang. Duwa nga tigkagudwante. Yun may isa nga may sa kilo. Duwa nga kagudwa, tas may isa nga may sa kilo. Di madiod na natabaan ti. Kibda sakit puso da. Ate, may sakila po. When lang. Separate ka no, anti takagudwa. Tati, Sang-sang po yun. di pa lang kalman Gawid kami damdaman, birthday ni tatang. Partiti baka. Kalding lang. Si kami mo laang. Natapos na po ang aming pamamalengke. Dito na po ang mga madam. Bilisan nyo.
Uy, ilabas nyo na yung puto na binili natin. Kain tayo. Ay, pan na likod, bes. Thank you po, sir. Iuwi natin yung iba dyan. Gusto mo? O, ipapamigay ko. Ilagay mo na dyan sa bababuyet. Kahit. Malamig na, hindi ba? Bumarang. Ha? Malamig na yung iyak. It's okay. Mayroon pa nga ako naka-freezer dun eh. Can you open ka doon? Hindi yun masisira. Bumarang. Okay, let's go. Let's go. You want puto, girls? Yeah. It's hot. It's hot. Just like... Ayan. Ay, dapat may... You want to may eat? Kinakain. tayo, yeah. Hati na kayo Ay. dyan, ah. Thank you. Tayo na lang magati. Hindi sila magati. Ito yung puto bibingka nila, guys. Diba? Masarap. Maano siya? Talagang Magaga. ang malagkit. Kaning malagkit. Hmm? Itong ayaw ko dito sa Ilocos kasi alam ko yung mga bilihan ng mga ganito. Ang dami kong nakakain. You can use that one straight ahead. Go. Dito po yung mga madams, yung mga boyets. Yan po, sila po ang in charge sa paglilinis ng ating catering service. Yan po ang ating papansit. Masarap naman siya. Get ko muna ito eh. So, hanga sotang ho natin, di ba? Ay, sotanghon. Hanga bihon, I mean. Mas masarap. Draining stage. Then, go back. Because we don't have the big strainer.